Magandang araw po sa lahat. Ako po si Brother Jepoy meneses At nandito po tayo sa chapter 1 ng Amoris Laetitia na ang title po ay In the Light of the World. At pag-uusapan po natin ang importanteng aspeto ng ating buhay na kung saan po tayo lahat galing. At yan po ang pamilya. Ano ba ang pamilya? Sinasabi po sa ating uh, society na it is the basic unit ng ating lipunan no. Pero higit po diyan, sinasabi din ng ating simbahan na ito yung basic unit ng ating simbahan. Ah totoo nga naman 'no, oh, kasi po sa pamilya doon tayo natututong magdasal, doon natin nakilala ang Diyos, doon tayo natutong magmahal at doon tayo natututong magbigay no. Siguro yung mga magkapatid, 'di ba, kapag isa lang ang laruan nila, 'di ba, natututo silang i-share yon sa kanilang kapatid. Pero ngayon, titignan natin na maraming pagsubok din na pinagdadaanan itong pamilya. Pero bago po pag-usapan natin yan, ano po ba ang pamilya ayon sa plano ng Diyos? So, pag pinag-usapan po natin ang pamilya, pag-usapan po natin ang sentro ng pamilya. At yan ay ang mag-asawa, ang lalaki at babae. Sabi po sa Genesis 2 verses 24, iiwan ng lalaki ang kanyat, kanyang amat ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila ay magiging isa. So very important po yung uh, sinabi ng ating banal na aklat tungkol sa mag-asawa. No? Hindi po sila magiging parte ng kanilang pamilya pero bubuo po sila ng kanilang pamilya. Iiwanan nila ang kanilang amat, ina at magbubuo po sila ng kanilang pamilya dahil sila ay magiging isa. So, ang basic unit po ng pamilya ay ang mag-asawa. Sila po ang lalaki at babae na pinag-isa, na pinag-isa ng Diyos sa pag-ibig. At pag pinag-usapan po natin ng pag-ibig, pinagpag-usapan din po natin yung commitment. No? When we talk about love o pag-ibig, nandyan po yung commitment. Hindi po yung love na kung ano po yung nakikita natin sa paligid natin na kung kapag masaya lang, uh, mahal, o kapag uh, maganda lang yung mood, mahal ka ng tao. Pero true thick and thin, di ba? Sinasabi nga po natin sa asal no? For better or worse. And that is true love. Yun po yung pagmamahal. Merong commitment. Kahit po mahirap yung pinagdadaanan, there is commitment. At ang mag-asawa po ay katulong ng Diyos sa pagbuo ng bagong buhay. Kapag nagka-anak po sila, ginagamit po silang instrumento ng Diyos para magpasok ng bagong buhay dito sa mundo. Ano ba ang katotohanan sa mag-asawa? So, unang-una, sinasabi natin na ano, na nil nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. So, papag-uusapan po natin yung mag-asawa, pag-uusapan po natin yung individual na tao. At sabi po ng ating banal na aklat, na ang tao po ay nilalang ng Diyos ayon sa kanyang larawan. So, bawat isa po sa atin, kahit po ano po ang status natin sa buhay, kung ano po yung trabaho natin, kung ano po yung pinagdadaanan natin ngayon, tayo po ay ginawa ayon sa larawan ng Diyos. So, kung sa mag-asawa po no kapag titignan mo ang iyong asawa uh, bukod sa nakita mong maganda siya o guapo or uh, mabait o kaya maalalahanin o matulungin o maasikaso higit pa po doon dapat po makita natin sa ating asawa na siya ay larawan ng Diyos so kung paano mo tratuhin ang iyong asawa ganun din ang pagtrato mo sa Diyos kasi ang asawa mo ay ginawa sa larawan ng Diyos, no? So dapat kapag minamahal natin ang ating asawa, minamahal din natin ang Diyos. At kapag tayo ay nakakaramdam ng pagmamahal, nararamdaman natin na ano, totoo ang Diyos sa ating pamilya. Okay? Pangalawa, inutusan ang mag-asawa na ano, na magparami, di ba? Sabi ni Lord, humayo kayo at magparami. Okay, bakit? Kasi ang mag-asawa ay imahe ng Diyos no, na gumagawa ng bagong buhay, di ba? Sabi nga, ang mag-asawa ay co-creators, co-creators ni Lord sa pagbubuo ng bagong buhay. At kapag nabuo yung bagong buhay, yung mag-asawa, yung babae at yung lalaki, at nagkaroon po sila ng bunga ng kanilang pagmamahalan, yung kanilang anak. Nagiging image sila ng Trinity, no? Nagiging community of love or komunidad na nagmamahalan sa isat-isa. So, uh, nagiging totoo yung pagiging image natin no? Ni Lord uh, sa ating pamilya. Ang lalaki ay ginawa para sa babae, no? So, naalala po ninyo yung story sa Genesis, no? Uh, from unang araw hanggang ikapanim na araw ginawa ni Lord yung uh, liwanag, ginawa ni Lord yung, yung langit, ginawa niya yung lupa, ginawa niya yung mga hayop, yung mga halaman, di ba? At kada araw, anong sinabi ni Lord? It is very good, di ba? Very good, it is good. Sinabi ni Lord, no, lahat ng ginawa niya, it is good. Okay? Pero on the sixth day, nung ginawa niya yung tao, anong sinabi ni Lord? But it is very good, di ba? So lahat ng ginawa ni Lord ay sapat na, di ba? Napakaganda. Pero nung ginawa niya yung tao na ramdaman ng tao na walang nilalang na naaayon sa kanya, na bagay bilang partner niya. So anong ginawa ni Lord? Di Pinatulog niya si Adan, tapos kinuha niya sa tadyang ni Adan at uh, ginawa niya ang babae. Di ba Kaya tawag sa babae ay woman kasi galing siya sa man. Okay? at uh, at ako uh, mapapansin natin no nung nalungkot yung lalaki ang ginawa ni Lord ay isang babae kasi yun yung kanyang kaparis di ba ginawa ni Lord si Eva para kay Adan no hindi niya ginawa ang isa pang lalaki para maging partner ni Adan so ngayon po no sa ating society binabago po natin yung uh, marami pong tao ang nagbabago ng definition ng family di ba ang family daw ay dalawang Uh, lalaki o dalawang babae na nagmamahalan at may alaga silang aso o pusa, pamilya na daw yun. Do. Pero sa mind the Lord, ang pamilya po ay isang lalaki at isang babaeng nagmamahalan at uh, kapag nagbunga ang kanilang pagmamahalan, magkakaroon po sila ng isang supling. So, ang nararapat po na partner ng lalaki ay ang babae. Okay? At pang-apat, ang Diyos ay na magi, sa pamamagitan ng lalaki at babae ay gumawa ng pamilya. ba diba? Kaya nga sinabi sa, sa Bible, no? kaya iiwan ng lalaki at babae ang kanilang magulang at ano, magigil isang laman sila. ba? Diba? They will be another family. Okay, so kumbaga yung pamilya kung saan po tayo galing, yung mga may magulang sa magulang natin, bubuo po tayo ng ating sariling pamilya. So parang nanganak po no yung pamilya ng isa pang pamilya. Kapag kinasal po yung mag-asawa, a new family is born. Okay? At ang pagsasama nila kasama po ang Diyos no. Kaya pong sinasabi natin na ang family po ay lagi pong love triangle no. Uh, kapag mag-asawa po tayo, lagi po tayong love triangle. Bakit? Kasi merong lalaki, at babae at ang namamagitan po sa kanila ay ang Diyos. Kapag wala pong Diyos sa pag-aasawa, ito po ay magiging mahirap. Bakit? Kasi kapag meron lang Diyos sa buhay natin, tayo ay maaring magmahal ng tapat at unconditional. At uh, ang plano po ni Lord sa mag-asawa ay magbunga ang kanilang pagmamahalan. Magkaroon po sila ng anak. Ngayon, pag-usapan naman po natin ang mga anak. Okay, ang mga anak ay nagdudulot ng saya sa pamilya, no? Ah, uh, ngayon po sa panahon natin ngayon, no, parang tinitingnan ng society na ang anak ay pabigat lamang, no? Uh, additional mouth to feed, no? Papakainin, kailangan gastusan, dadamitan, aalagaan, di ba? So, marami pong couples ngayon ang tingin po nila sa mga kanilang sa pag-anak ay ano, isang burden, di ba? Pero sinasabi po sa Biblia, ang anak po ay regalo ng Diyos. Okay? Uh, meron nga po akong nakausap. <clears throat> sinasabi po niya lagi, wag wag kayong matakot magkaroon ng anak. Kahit po mahirap ang buhay ngayon, kahit mataas po ang mga bilihin, wag kayong matakot magka-anak. kasi bakit? Every child that is born, bawat bata pong pinapanganak, merong budget sa langit no, na nakalaan para doon. So meron lang daw biglang biyayang darating sa'yo uh, dahil nagkaroon ka ng anak para masustentahan mo yung uh, pagkakaroon mo ng anak. At uh, they are made by God para magpatuloy yung ating lahi, di ba? At uh, yung mga anak no. So kapag nagkaroon po ng supling yung mag-asawa, nagiging munting simbahan yung pamilya no so nag na feel ng pamilya lalong-lalo na yung mga anak yung presensya ng Diyos di ba kaya di ba minsan uh, tinatawag natin si Lord na father o uh, tatay okay at nararamdaman natin na totoo yung pagmamahal ng tatay natin sa langit sa pamamagitan ng pagmamahal ng ating tatay sa lupa okay at siguro ganun din no yung ating mga nanay Nag na nakikita natin yung pag aaruga ng ating mahal na birhen, uh, sa pamagitan ng pag aaruga ng ating sariling nanay. At uh, yung yung mga mag-asawa, sila po yung natu nagtuturo sa kanilang mga anak na ano, magdasal at magtiwala sa Diyos. So nagiging munting simbahan po yung ating pamilya. At ang magulang po ay ang unang guro ng pananampalataya. So sa mga magulang po dito, no, 'wag niyo pong kakalimutan uh, ang responsibilidad po niyo sa inyong mga anak ay hindi lang i-provide yung kanilang mga damit, yung kakainin, yung masisilungan nila, pero ang pinakaimportanteng role niyo po sa inyong mga anak ay to provide their faith. Kayo po yung unang teacher nila sa faith, 'di ba? Kaso nakakalungkot po ngayon, 'di ba? Yung iba po mga magulang ang gagawin ipapasok ko na lang yung aking anak no sa Catholic school tapos sila na bahala magturo no ng mga uh, pananampalatayang katoliko sa aking sa a sa aking mga anak uh, mali pong mindset 'yo no remember you are the first teachers of your uh, children at dapat po yung faith po sa inyo nila natututunan no so whether uh, it is through speech or through your actions di ba Naikilala uh, nakikilala nila ang Diyos, uh, si Jesus, ang Inang Maria, at ang mga santo through you. No? At uh, kung maaari po, no, sana po turuan po natin sila ng basic catechism, especially yung ating mga sakramento, at lalong-lalo na yung misa. No? Kung sino ang tinatanggap natin si misa. sa misa, walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Isa pa po, ang mga anak ay dapat magbigay dangal sa kanilang mga magulang. So, one of the Ten Commandments natin is what? To honor your father and your mother. At uh, kung babasahin po natin yung uh, passage na yon sa Book of Exodus, yun lang po yung utos na merong pangako. ba diba? Sabi ng Lord, to honor your father and your mother and you will live long. ba diba? So, hindi po pansit ang magpapahaba ng ating buhay pero ano ang pagbigay dangal o ang pag-honor sa ating mga magulang at huling-huli ang mga anak ay meron ding sariling misyon no na pwedeng uh, iba sa misyon ng kanilang mga magulang di ba so siguro su sa mga magulang dito minsan uh, <coughs> you are dreaming or nangangarap kayo ng mga certain things no for your children for example gusto niyo maging engineer yung anak nyo o kaya doktor o kaya gusto niyo mag uh, mag abroad or gusto niyo maging architect o kaya kung ano po yung trabaho nyo o kaya kung meron kayong business gusto niyo sila yung mag-take on ng business nyo maganda naman po lahat 'yon 'di ba kasi wala naman po magulang na maghahangad ng masama sa kanilang mga anak. Pero tandaan po natin na ang ating mga anak ay ibang individual po compared sa atin. Kaya po kung iba ang tawag ng Diyos sa ating mga anak, dapat po pabayaan po natin silang uh, hanapin kung ano yung landas na gustong tahakin sa kanila ni Lord, no? Lalong-lalo -lalo na po ko ang tawag po sa inyong mga anak ay magpare at magmadre o kaya maging missionary ng ating simbahan, huwag po nating pipigilan. Bakit po? Kasi po ang pagkakaroon ng isang pare at madre sa pamilya ay isa pong regalo ng Diyos. Regalo po ni Lord John, di ba? So, more than regalo natin sila kay Lord dahil in a way, inaalay natin sila kay Lord. Regalo po ni Lord sa atin yan. It is a blessing to have a priest or a nun uh, na anak. Okay? Pero, uh, kahit po gano'ng kaganda yung plano ni Lord para sa pamilya, maraming pong pagsubok no, ang pinagdadaanan ng ating pamilya. Kung, kung titignan nga po natin, yung pinakaunang pamilya sa Biblia, no, si Adan, si Eva, nagkaroon sila ng anak, no, si Cain at si Abel. Diba? Nagkaroon sila ng malaking problema. Diba? Si Abel at si Cain, nagkaroon ng inggitan sa kanilang dalawa at Uh, it led abel na para patayin yung kanyang mga uh, si kaino para patayin yung kanyang kapatid na si abel okay and that is the first ever murder in the bible and uh, god was very much uh, angry with what happened and uh kahit po yung pamilya no ng ating panginoon si jesu christ nagkaroon din ng pagsubok no you remember uh, when he was doing ministry in Galilee na no, nagpapagaling siya, nagtuturo siya sa Galilee, yung which is yung kanyang hometown, di ba? Nasa isang bagay, bahay siya, tapos yung kanyang mga pinsan, no, yung at ang kanyang ina, di ba? Parang uh, tinatawag siya, no, or para siyang pinipigilan, di ba? Dahil sa kanilang kanyang ministry. Okay, so even Jesus Christ, no, nagkaroon ng pagsubok sa pamilya. So ano po ba yung mga pagsubok? na pinagdadaanan ng pamilya. Unang-una no, ay ang pagkakasakit at pagkamatay ng mga miyembro ng pamilya. Ah, uh, ito po ay isang pagsubok na reality po ng buhay. Lahat naman po tayo ay mamamatay. Lahat naman po tayo ay babalik no kay Lord. Kaya nga po kapag Lent no, sinasabi natin, kapag nilalagyan po tayo ng abo sa ating noo, Uh, minsan sinasabi ng pare ay repent and believe in the gospel pero minsan ang sinasabi ng pare ay ano from dust you came and dust you shall return di ba ang ibig daw pong sabihin noon sabi ng pare ay ano mamamatay ka din di ba at uh, reality po ng buhay yan, lahat po tayo ay mamamatay okay nga kaso lang po kahit po reality ng buhay po uh, po ito kapag meron pong nagkasakit o namatay sa na miyembro ng pamilya, tayo po ay apektado, di ba? Nagdadala po ito ng uh, matinding kalungkutan sa ating buhay. Uh, recently po, meron po ako mga kaibigan na namatayan po sila ng magulang. Uh, masakit po kapag yung magulang po ang namatayan ng anak, di ba? Sabi niya po sa akin, Uh, Jepoy, dapat ano eh, yung anak ko ang naglilibing sa akin hindi ako yung naglilibing sa anak ko. At uh, wala na po akong nasabi sa kanya, na natahimik na lang po ako, pinagdasal ko na lang po siya ng tahimik. At, uh, pero ramdam na ramdam ko po kung gaano po kasakit yung nangyari sa kanila. Pero uh, yun nga po, no? it is a reality of life. Death and sickness, it is a reality of life. Pero ano po ang tawag ni Lord no kapag nagkakaroon tayong gantong pagsubok? sa ating pamilya. Kailangan po natin tung harapin at ipa sa Diyos, di ba? Uh, kailangan po natin uh, magtiwala sa Diyos na ang plano niya ay mas maganda sa plano natin. Na ang mundo after this life is better. Di ba? The, the life after this is better. At uh, yun lang po yung ating pangahawakan na mas maganda yung buhay na ino-offer ni Lord after this. Di ba? At sa gitna ng ating pagsubok na pinagdadaanan, tandaan po natin na si Kristo ay ang ating kalakbay. Si Kristo ay ating kasama sa pagsubok po na ating pinagdadaanan. ah uh, kung hindi niyo po na tatanong, ah uh, kung ano pong nangyari kay Jose, di ba? Si Jose po na ang ama ni Jesus, di ba po? Present siya nung bata pa si Jesus. 'di diba? Pero nung kan siya, ay nag-start na ng kanyang public ministry, hindi na po natin narinig, no? Si Jose. Isa pong kwento na sinasabi po ng mga Bible scholars na si Jose po ay namatay, no, in the age of 12 to 30 years old of Jesus. So namatay po si Jose, no, dun sa pagitan ng age na 'yon bago po mag-public ministry si Jesus. And uh, it tells us na si Jesus Christ, no, hindi po siya excused 'Di ba? Porque uh, siya ay Diyos, no? Hindi siya excuse na maramdaman na ano, namatay yung kanyang tatay, no? Bago po siya mag-public ministry. And even our blessed mother, no? Naramdaman niya, no? Uh, in front of her namatay yung kanyang anak. 'Di diba? And I remember nga yung kaibigan kong kinukwento kanina na namatay ang anak, no? So Mother Mary also felt the pain of that parent losing uh, yung their child. And Jesus Christ also felt yung pain natin no sa mga nawalan na ng magulang. So in this trying moment of a uh, sickness and death in the family, tandaan natin naramdaman ng ating ina at ni Jesus yung paghihirap na ito. Pangalawa, kapag merong sin in the family or pagkakasala sa membro ng pamilya. Ah uh, ito po medyo mahirap no kasi um kailangan po natin ng tapang kapag nakikita po natin yung isang membro ng ating pamilya na gumagawa ng hindi tama, dapat po natin siyang itama, di ba? Uh, ngayon po, di ba, ang sinasabi na ang sinasabi po ng mundo, ano, do not judge o kaya uh, buhay ko to, wag mo akong pakialamanan, di ba? Pero sinasabi po natin na dahil po ang pamilya ay community of love, uh, it is Uh, because of love na dapat may pakialam tayo sa isa't isa. So, hindi po tayo nakikialam pero tayo ay may pakialam dahil po tayo ay nagmamahal, di ba? Ang tunay na nagmamahal ay hindi hahayaan na may masamang bagay na nangyayari sa kanyang kapamilya. Kaya kailangan po natin tong harapin no, ng may tapang at katapatan, di ba? Dapat may tapang tayo na ha, sabihan yung taong nagkakasala na mali ang kanyang ginagawa at dapat may katapatan no na there's honesty and truth na sabihin na mali yung kanyang ginagawa kahit na siya pa ay masasaktan okay at after po nating sabihin yun sa kanya uh, with love and gentleness dapat po na ano makilakbay po tayo sa nagkakasala so alamin po natin bakit po niya ginawa yon bakit po ganun po yung naging action niya? Baka po tayo din yung may pagkukulang, baka hindi po niya nararamdaman yung pagmamahal sa pamilya kaya po niya nagawa yon. So makilakbay po tayo sa ating uh, pamilya na nagkakasala. At uh, gayahin po natin oh, yung action ni Jesus. di ba? In kanyang public ministry nakisalamuha siya sa mga makasalanan, di ba? Si Zaccheo na isang tax collector na considered sinner sa panahon na yon, di ba? Tinawag ni Jesus, no? Zaccheo, kakain ako sa iyong bahay. Okay? At nagkaroon ng conversion si Zacchaeus dahil sa ginawa ni Jesus at ano ginawa niya? Binalik niya yung kanyang mga nanakaw sa mga tao. At ganun din no, si Matthew na isang apostol na dating tax collector din, no ba? Na hinilalayuan ng mga Hudyo pero nung ginawa ni Jesus, kumain siya kasama yung tax collector na yun na, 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 na si Matthew at ginawa pa niya ang kanyang apostle. Okay, pangatlo. Troubles o kaguluhan sa family. So tandaan po natin no, oh, pilang tao wala pong perpekto sa atin, di ba? Lahat po ng ating relasyon, meron pong hindi pagkakaunawaan at uh, ilagay po natin sa ating isip na it is part of our human relationship. Uh, na mayroong hindi pag magiging pagkakaunawaan hindi po laging smooth sailing di ba magkakaroon po ng troubles no uh, magkakaroon po ng pag-aaway sa mag-asawa magkakaroon po ng inggitan sa magkakapatid uh, magkakaroon po ng uh, hindi pagkakaunawaan okay so ano po ang gagawin natin kapag mayroong trouble o kaguluhan sa family Tignan po natin yung action ng tatay no sa parable of the prodigal son, di ba? Naalala po ninyo yung story, di ba? Yung uh, yung bunsong anak, yung younger son, anong ginawa niya? Kinuha niya yung kanyang mana para lumayo na sa kanyang ama, di ba? Sabi po ng isang Bible scholar, ng mga Bible scholar, kapag kinuha mo na daw yung mana mo, sinasabi mo na sa tatay mo na ano, para sa akin ay patay ka na. So itong anak na to, gusto niyang mabuhay apart from his father. At ganun nga yung ginawa niya, no? winaldas niya yung kanyang uh, mana at uh, siya ay nabuhay ng napakahirap sa isang, ka, sa isang lugar na hindi siya pamilyar. Pero nung narealize niya yung kanyang pagkakasala, siya ay bumalik at paano siya tinanggap ng ama? Diba? Yung ama niya na let's assume na medyo may edad na at matanda na tumakbo para sa lubungin siya, di ba? So, di ba, usually, di ba, kapag ikaw yung may kasalanan, dapat ikaw yung lumapit sa akin. Pero yung ama na to ay kakaiba. Siya pa yung tumakbo para lapitan ng kanyang anak. Niyakap niya yung kanyang anak at binigyan niya ng singsing, ng robe, at ng sandal. Uh, at nagsisimbolo ito ng pagbalik ng dignidad ng kanyang anak. So, the father, yung tatay, ni-restore niya yung kanyang anak sa original dignity na meron ito. So, ganun din po tayo no, kapag may kaguluhan sa ating pamilya. Uh, let's act in understanding and patience with one another like the father in the story of the prodigal son. Pang-apat po, no, kapag merong failed expectation in the family o kaya yung nabigong inaasahan For example, yung magulang, no, inaasahan na yung anak niya, nag-graduate na, pero sinabi ng anak niya, ma, pa, madedelay po ako. Okay? At lagi pong nandyan na expectation, bakit po? Kasi yung mga magulang, they expect uh, good things, di ba? Dahil nagmamahal sila sa kanyang mga anak, they expect good things, no? Uh, for their children. At ganoon din po yung children, no? because uh they know that their parents love them mahal sila ng kanilang magulang they expect that uh, their parents love will be unconditional 'di ba pero hindi po laging ganun ang nangyayari no kasi bilang tao tayo po ay pa minsan nakakalimot tayo sa ating mga pangako at minsan po hindi natin natutupad yung sinasabi nating gagawin natin pero tandaan po natin no uh tayo din naman po ay hindi naging totoo at hindi rin natin tunupad yung pang pangako sa pangako natin kay Lord at anong binigay sa atin ni Lord kapag di natin nagagawa yung ating sinabi nagagawin natin kay Lord He gave us a second chance kaya po sa pamilya no, lagi po tayo magbibigay ng second chance lagi po natin bibigyan ng pagkakataon para magbago ang isang tao you remember yung parable ng wedding guest na kinuwento ni Jesus iba meron daw isang uh, pagtitipon ng isang wedding at ang ginawa ng hari ano pinadala niya yung kanyang mga servants para i-invite yung mga tao pero ang ginawa ng mga tao pinatay pa nila yung kanyang mga servants at anong guli anong ginawa ng hari sa huli-huli pinadala niya ang kanyang anak so second chance ang binigay ng hari no sa mga tao at yung hari na yun ay ang ating tatay sa langit at dahil uh, tayo ay ginawa kawangis ng ating Ama sa langit, dapat ganun din tayo sa isa't isa. You should also always, always be ready to give a second chance to one another. At panghuli, no, lack of employment o kawalan ng pagkakakitaan sa family. Lalong-lalo lalo na po siguro ngayon no, in the time of pandemic, marami po sa atin na wala ng trabaho or nagkaroon po ng uh, pay cut sa ating mga pinapasukan o kaya malungkot po kapag mayroon pong uh, quarantine yung mga arawan yung or yung araw-araw pong sumusweldo hindi po sila sumusweldo ngayon or kung meron naman po kayong trabaho ay hindi naman sapat no dahil po sa taas po ng presyo ng mga bilihin uh, ang mahal po bumili ng property ngayon. Kaya po, kung gusto mong bumili ng property, kailangan pong lumayo kayo ng Metro Manila. Uh, ta talaga pong mahirap pong mabuhay ngayon. Okay? Paano po natin siya haharapin bilang pamilya? Kailangan po natin magtiwala sa Panginoon at sa kabutihang loob ng ating mga tao sa paligid. Diba? Minsan po, pag mayroon tayong... Uh, trouble sa family, financial, hindi po natin alam na bigla na lang may taong lalapit sa atin at sasabihin na ramdaman ko na kinakausap ako ni Lord na tulungan daw kita. At marami po akong kwentong narinig no, sa aking mga kaibigan na ganyan po yung nangyari, nagkasakit sa pamilya at wala silang pambayad sa ospital, bigla na lang merong magbe-message o lalapit sa kanila, nagbibigay ng financial help, ah, tulungan, tutulungan daw sila kasi dahil sa pagdadasal daw nila, sinasabi ni Lord na ano, tumulong daw sila. So remember brothers and sisters no, kahit maraming pagsubok na pinagdadaanan ang pamilya, itong pagsubok na to, ito ay isang uh, way para sabihin ni Lord na ano, now I am with you. I am journeying with you. and itong mga trials na to ay part of our journey nagiging mas matibay ang pagsasama at ang pagmamahala ng pamilya kapag ito ay sinusubok, kapag ito ay may ng mahirap. ba? Diba? Masasabi lang naman nating mahal natin ang isang tao kapag na-test yung pagmamahal na yun. Nasasabi natin na tapat tayo sa isa't isa kapag na-test yung katapatan na yun. Kaya po, sa pamilya, isa lang po ang tawag ni Lord. At ito po ang tawag ng pagmamahal. Ito po ay ang sagot sa ating lahat ng pagsubok. Malalampasan po natin lahat ng ating pagsubok kung meron ang pagmamahal. Ang pagmamahal po na ating tinutukoy ay hindi po pagmamahal na galing sa mundo. Hindi po siya pagmamahal na uh, dahil may ginawa kang mabuti sa akin, mahal na kita o dahil gusto ko ang iyong itsura o gusto ko ang iyong suot o gusto ko kung paano ka manamit, o gusto ko kung paano ka makitungo, mahal na kita. Hindi po yon Ang pinag-uusapan po nating pagmamahal dito ay ang pagmamahal na galing sa Diyos. Na kahit hindi ka tayo kamahal-mahal, minahal tayo ni Lord at binigay pa ang kanyang kaisa-isang anak para mamatay sa atin. Ito ang pagmamahal na to ay unconditional. Walang hinahanap na kapalit. Ito ay kusang ibinibigay. At ito ay my commitment. Hindi po na binabawi ang ating ang kanyang pagmamahal kapag tayo po ay nagkakasala or hindi natin tinutupad ang ating uh, pangako para kay Lord. So ano po paano po natin ma-express ang ating pagmamahal sa pamilya? Unang una, we can express our love in the family uh through our relationship with God. Sa ating relasyon sa kay Lord. So, ugaliin po nating magdasal bilang pamilya, 'di ba? Sabi nga, the family that prays together stays together. Totoo po 'yan, no? When we share an activity of faith like praying together, it makes our relationship stronger. Isa pangalawa po ay ang pagbabasa ng Biblia o pag-aaral ng salita ni Lord. Uh, ngayon po, marami po tayong tools na pwedeng gamitin para pag-aralan po natin ang salita ni Lord, meron po tayong tinatawag na liturgical Bible study wherein uh, inahanda po natin ang ating sarili para po sa linggong misa. Okay, you can uh, contact us if you want to learn how to conduct liturgical Bible study in your family. At higit sa lahat at very important ay ang pagtanggap natin ng ating sakramento especially yung Eucharist or yung banal na misa at yung confession. So, sana po yung mga magulang po ang nangunguna pa uh, sa paglid ng inyong mga anak sa panggap, ng mga sakramento. At ang relasyon natin sa isa't isa, merong pagmamahal kung merong pag-uunawa, pagpapatawad, at malasakit sa isa't isa. So, sino po ang ating modelo para ang ating pamilya ay maging pamilya na naayon sa puso ni Lord? At yan po ay ang Holy Family of Nazareth. Dumaan po sila sa maraming pagsubok, katulad natin, uh, hindi po sila tinatanggap sa mga bahay tuluyan bago po mga anak si Mary. At nung pinanganak po si Jesus, diba, pinapatay po ni Herod lahat ng ba bata at kailangan po nilang tumakas sa Egypt. Marami po silang pinagdaan ng paghihirap, pero dahil po sila ay nat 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 natiling magkakasama, at mayroong pagmamahal at commitment sa isa't isa they survive the trials and they felt that God is with them literally and spiritually kasi kasama nila si Jesus no so they felt the presence of God with them at uh, dahil po sa pag-ibig na meron ang holy family ang buong mundo po ay na-bless with uh, the fruit of their love and that is the life and mission of our Lord Jesus Christ. So sa pagtatapos po, tignan po natin yung word na family, no? F A M I L Y. So F A M we can say is what? It stands for father and mother. Yung I L Y, I love you. So yun po yung message dapat no sa natin especially sa mga anak, no? Family means father and mother, I love you. Why? Kasi kung may pag-ibig, buhay ang Diyos sa pamilya. At kung buhay ang Diyos sa pamilya, ang pamilya ay ang magiging liwanag ng iba pang pamilya. At kung maraming pamilya ang may liwanag sa kanilang buhay, ang society natin o ang lipunan natin ay magkakaroon ng liwanag. Salamat po.